Bruh. Then, bilang head marshal po ng event na ito, DQ is DQ. Pag nandun na kayo sa lighthouse, Malinaw Lighthouse, di ba picture po kayo doon? Tapos mayroong daan kasi na babalik, papunta ng Anda. Meron doon, meron daan na Anda. Pero Happy New Year, everyone! Happy New Year! Yeah! Aba! Shit! Kanina pa yan! Yun! Let's go!
moments later. Pasabay tayo sa ano. Biglang ayaw mandar. Ay shit, tumatagas, bas. Tumatagas. Ayun oh. Okay. Yun. Kasama namin si Sir. Pangalan niyo pala, Sir? Sir Jeff po. Sir Jeff, ayun. Tinutulungan niya kami, guys. Nung tumatakbo ka, biglang namatay. Oo, biglang namatay. Hanggang ngayon nga sa air cleaner, pag kikik mo, daming lalabas na gasolina. Hello. Ayun. Mga stuff. Kaagas. So, yun guys. Bale, nasiraan yung kasama ko. Kakaano pa lang namin. Ay, ito oh, bukas oh. Gagi. Kakaalis pa lang namin. Gagi, may ano dito oh. Ano ito? 24 hours? Kuya? Kuya? Tao po. Kuya? Tulog. Tao po. Kuya? Tulog guys. Tao po. Ipan natin. Tao po, kuya. Kuya? Kuya, naggagawa kayo ng motor? Nag-automatic? Kasi yung kasama ko nasiraan dyan, oh. Ay, wala pa. Ay, pero may mga gumagawa kayo dyan sa banda dyan? Sige. Sinsya na, kuya. Ayan. So, bali nasiraan na yung ano, kasama natin. Andun siya. Kakalis pa lang namin. Wala pang ano, 10 minutes nung pagkaalis namin sa bridge, nasiraan siya agad. So ayun, almost 2 hours na. Di pa rin kami nakakalis. 2 hours na pala, 2 hours na mahigit. So bali naghanap ako ngayon ng ano, mekaniko na marunong gumawa ng automatic. Kasi yung carb niya guys, parang ang nangyari kasi sa carb niya, parang may bumara. Kaya lumalabas siya dun sa parang ano, ewan ko kung labasan ng hangin or ano, basta dun na siya lumalabas. Ang daming ano, ang daming gasolina, nag-overflow. Kaya yun, di kami makaalis. Tapos parang nalulunod yung motor niya guys. So update ko kayo kung ano, may nahanap tayo, no. Alas 4 ng madaling araw pa lang eh. Kaya tingin tayo. Shoutout pala kay Sir John Paul, sir. John Paul. John Paul. Salamat. SKRC din ako, sir. Din pagkasilan, SKRC. Yun. May mga kasama din ako sumali. Kapandyata sila. Tayo. Buti dito ka sir, kasi kung wala ka, di na kami matutuloy.
Sir John Paul. Sige sir. Thank you, Salamat thank you. po, salamat, salamat. Thank you, thank you. Please. Arbor na ko isang sigarilyo sir. Oo, sige. Uwi na rin ako sir, inabot na ng umaga. Oh. Bali kung nakarami naman sa pasada. Okay lang din sir, meron din kunti. Naghihintay pala si sir kanina kasi nagatid ako ng tayog. Oo nga eh. Tayog? Oo sir. Ano ba, hindi ako marunong magkabit-kabit kasi niyan. Wala akong alam dyan. Tuloy na tayo, Bats. Oo. Bats, tuloy na tayo, Bats. Kahit inabot na ng liwanag dito, tuloy na. Yun guys, so bali dalawang beses nasiraan yung ano, kaduo ko guys. Pero alas 7 na, 11 hours na lang, dapat 16 hours. Ewan ko kung matatapos namin, pero susubukan namin guys. Yung ibang checkpoint, wala nang tao, magpo-photo ops na lang kami doon bilang ano, proof. Ayun, so ano, panoorin nyo to guys hanggang dulo. Talagang ano, hindi to scripted. Nasiraan talaga yung ano, kasama ko. Sana ano, sana matapos namin no ng safe at makuha namin yung finisher t-shirt. Ayun, let's go. Dito yung kasama ko. Dapat. Hello. Hello. Tara. Okay. Okay lang daw kahit naka-helmet. Sino nagsabi? Kagabi, ay nung ano nag-briefing. Eh, ito nga, wala nga tayong ano eh. Pakita mo pa yung pangalan mo sana. Oo. Sir. Thank you sir, Thank you po, thank you. Ay, Germoto. Ah, Hindi sir, na ipapalo ko sa Facebook. Okay, sir. Thank you. Ingat ah. Ah. Ay, sa bagay kasi mga nauna. Mga nauna. Ibigay na yung ano. Wala na sa inyo agad siya. Photo ops. Pero nakita nga kayo.
dito yung pinuntahan nila ano? Nila pangalan mo? Nila kami na lang. Ito na, ito na. Dito na. Okay na. Ito lang din gawin. Kalasyaw. Ito yung din. Yan guys, so dito na yung kasama natin si Boss Pards. Ginawa namin yung best namin kaso talagang hindi namin nakayanan. Ang layo. Tapos at least experience, tapos walang nadisgrasya sa amin, yun yung importante. Ayun, so yung mga first time sasali ng endurance, siguraduhin nyo lang na huwag yun, kondisyon ng katawan. Kondisyon ng katawan. Yun, isip. Lalo na motor. Lalo na motor. Oo, di maiwasan, pero check nyo na lang. So, ang importante, huwag kayong madidisgrasya kasi experience. At least may experience na kayo. So, salamat kay Boss Pards sa pagsama sa akin. Thank you din. Pagsama sa atin sa vlog. Ayun, ingat.